gumawa ko ng chashu para may panglagay sa half ng ramen. Tayo na natin. Hi guys! Welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video guys, gagawa po tayo ng Japanese chashu at ito ang ating mga ingredients na kakainin. So, ang gagawin natin sa sauce, i-mix natin siya ng 1 cup of sake. Malit lang na cup guys ito. Yan. Tapos, ilagay natin siya dito. Ayan. And then, 1 cup din ng mirin. Ayan. Tapos, ilagay din natin siya dito. And next is, maglagay tayo ng 1 cup of dark soy sauce. Ayan yung ating dark soy sauce. Para lalo siyang maganda yung kulay niya guys. Ayan. Tapos, i-mix din natin. Same procedure. Ayan. And then also the dashi. Hindi natin pwedeng kalimutan yung dashi kasi siya yung pampalasa. Ang dashi naman natin is half cup lang kasi soyoy dashi ang ginamit ko eh. Medyo hard siya. Ayan. Mix natin siya dyan. Tapos, i-mix din natin ang ating sugar. Ayan. Ang ating 2 cups of sugar, i-mix din natin dyan. And, i-mix lang natin ito. Hanggayin na natin yan. Pagkatapos natin na-mix ito, lagay natin siya sa ating pot. Ayan, sa ating lutuan. Ganyan lang siya guys. So, diba? Nag-darken siya. And then, ilagay na natin ang ating ginger. And then, ang ating sibuyas na mataba. At pakuluin natin siya. Yan ang itsura niya. And then, i-cover natin. Yan. Pakuluin natin siya ng mga 1 oras, guys. Supers, malakas yung ating apoy, guys. Ayan, lakasan natin siya ng medium lang. Hindi masyadong malakas masyado. Kapag kumukulo na siya, saka natin siya hinaan. Okay? Yan. Antayin na natin kumulo para i-low natin siya. I-down to low. After an hour, guys, check natin. OMG. Ayan, oh, ganyan lang siya ka-slow. Tapos nilagyan ko na pala siya ng itlog kanina, guys, para gumanda yung kulay ng ating itlog. At saka nilagyan ko na, sinali ko yung tonso ko, yung paa ng baboy. Kasi parang feeling ko, ang sarap kumain ng paa ng baboy. Kaya nilagyan ko siya ng isang hiwa, oo. Yun. Tapos, ang gagawin natin is i-high heat natin siya. I-high natin yung heat niya. Yan, i-high natin siya. Tapos, high heat. Tapos, lutuin natin siya ng 5 minutes. 5 minutes more. Ayan, ang ganda ng kulay ng itlog, oh. Nilagay ko to siya kanina dito guys. Binoil ko siya guys. Tapos, nung naluto na siya, ayan, binalik ko siya para gumanda yung kulay. Ayan, oh, pwede na pang topping sa ramen ko sa taas. Ayan, ang ganda oh. Nalambot na ng baboy. Grabe. At saka meron pa siyang paa ng baboy na isa. Nilagyan ko ng isa. Sarap. Tamang-tama lang yung lasa niya. Talagang, talaga siya. Chashu. Lutuin na natin ng 5 minutes dyan. In high. Napaka-high na heat. Tanggalin na pala natin yung ating itlog kasi hina-high na natin siya. Baka masyado nalutot ng ating itlog. Tanggalin natin siya. Habang aantay natin ang 5 minutes more. Ganda ng kulay ng itlog, oh. Pwede siya panglagay sa ramen, guys. Kaya ako nagluto nito guys kasi papakainin ko ang asawa ko ng mukbang ng ramen mamaya. Kaya gumawa ko ng chashu para may panglagay sa half ng ramen. Tayo na natin.
Na-plate na natin siya. Na-slice na natin. At ito yung itlog niya, oh. Ang ganda ng kulay, diba? At meron ako nagawang tonsoko, diba? Oh, puri-puri ang lambot, oh. Grabe, oh. Ang lambot. Tung. Ang lambot. Grabe. Sobra, oh. Tingnan nyo. Collagen. Napakasarap niya. Grabe, bongga. Tapos lagyan natin siya ng toppings na sibuyas dahon. Dito sa ibabaw. Ayan. Ayan, pwede na yan. Ang ganda. Bongga. Ang ating chashu.